Hi guys, welcome back sa aming YouTube channel. So andito na rin lang kami guys sa Kakahuyan, kabundukan dito sa aking kapatid. So maghahanap daw kami, maghahunting daw kami guys ng buko or land snail. Kasama ko yung aking broad. Yan. At samahan nyo kami at ita-try natin kahit umaga. Kasama ko si Kaprenso TV. Shout out! So ayan. So ayun guys, andito kasi kami sa iba yung kabundukan. So marami dito guys kasi guys, ang lugar dito mapresko pa. Yung maraming puno at saka tingnan nyo guys, ganyan. Marami daw dyan, yan si Brad ganyan daw yung paghanap ng land snail. Pero kadalasan lumalabas talaga sila pag gabi. Kaya lang gamot kasi yan guys sa mayroong asma. Kasi yung pamangkin ko kasi baby pa siya, panay yung lagi siyang inaatake ng asma. Simula nung nilulutuan namin siya ng buko or land snail, hindi na siya masyadong inaatake ng asma. Kaya kailangan i-continue namin yung pagpakain sa kanya ng buko. Kung igagamot mo lang, dadarangin lang yung snail, land snail. So, pag ganito kasi yung mga oras, kapag umaga kasi nakatago sila, naandyan sila sa ilalim ng mga dahon-dahon. Kaya siguro mas maganda kapag gabi talaga, kasi makakita mo sila pag gabi dyan, nalabas lang yan dyan. Kapag wala kaming nakuha ngayong araw, mamayang gabi, mag-overnight kami dito kila kuya ko. Tapos mamayang gabi, babalikan namin to, maghahanap kami ulit. Ingat-ingat lang guys, kasi minsan, syempre, masukal dito. Di natin alam kung meron ditong snake. So, ingat-ingat lang po tayo. Ayan, meron dito ako nakitang yan tibig. Ayan si Brad, walang nakukuha. Wala pa kami guys nakukuha. Marami kami nakikita yung maliliit na snail, pero patay na siya. Makikita mo lang sila talaga pag gabi, pag umaga. Bihira mo silang makita pag umaga. Yan. Ayan guys. Ang location namin ay nasa Kakahuyan, Kagubatan. Ayan yung kapatid ko. Parang may dito. Mayroong thorn. Uy. Ano kaya to? Tibig pa rin ba to? Tibig pa rin ba ito guys? Tingnan nyo guys. Ang ganda Oh. Wow. Tibig pa rin ba to guys? Kakaiba siya ang bunga parang tibig. Tingnan nyo guys Ang daming wild tibig. So ito na nga guys, galing na kami sa Kakahuyan, Kabukiran. Wala kaming nakuhang land snail kasi umaga talaga hindi sila nagpapakita. Kaya naman kami ay pauwiin natin nyo guys ang laking puno ng pili. Ayan. Napakalaki ng kanyang puno guys. Tingnan nyo yun nakikita nyo ba yan? Ayan kakaiba yung niya Ayan. So mamayang gabi, babalikan namin itong pinanggalingan namin. At ita-try ulit namin. Kasi marami talaga daw dito guys na land snail. So ayan. Susubukan ulit namin mamayang gabi.
So, abangan nyo guys. Ha? So, ngayon, pauwi na kami. So, ayan guys. Magandang gabi guys. 'Di ba? Kanina sinabi ko sa inyo na babalikan namin yung makahoy, yung kakahuyan na pinuntahan namin kanina. So, ngayon guys, papunta na kami doon. Manghahunting kami kasi gamot nga to sa hika. Kasi yung pamangkin ko meron siyang hika guys, so kailangan pakainin namin ng land snail. Ito guys ay exotic food kasi nga hindi ito yung mga pangkaraniwang kinakain. Pero dito sa probinsya hindi naman siguro masama na maghanap kami kasi yung purpose namin panggamot nga sa may sakit. Ayan, wala pa kami makita guys. Wala pa kami makita. Ay, ayan guys. Yan. May isa na guys. Ayan na, may isa. Yan po yung hinahanap namin. Yan yung gamot sa hika. Ewan ko lang po sa iba, pero dito sa probinsya namin, ito yung karaniwang ginagamot sa mga bata na mayroong hika or asthmatic siya. So, ayan, kunin na natin. Ayan. Meron nang nakuha si Tres. Ayan, hindi kami na zero. Ayan, guys. Kaninang umaga, wala talaga, diba? Nakita nyo naman. Wala kami nakuha. Ngayon, kapag gabi na talaga, makikita mo yung mga land snail ay nagala na tuwing gabi. So, ayan. Diba? Kahit paano, may nakuha na tayo. Mamaya, hintayin natin. Hindi pa kami nakakarating dun sa ano. Ayan pa guys, oh. Ayan. Uy, ang laki. Wow. Ang laki, diba? Dalawa na. Wow. Agoy, nakita ng aking pamangkin. Sandali lang. Tingnan muna natin dito. Wow. Kasi guys, pag malamig kasi yung panahon, nalabas talaga sila. Kanina kasi medyo umulan. Kanina. Teka lang. Meron ba eh? Huwag naman sana kami may matagpuan na ahas. Huwag naman sana. Kasi hindi namin sila hinahanap. Pero kami nakuha? Yung dala kasi ni Tres Marias bunso namin ay cellphone lang, kaya hindi siya makahataw. Flashlight kasi. Ayan, meron. Ayan, meron din pala siya. Ayan, guys, oh. Yay! Ayan, nakatatlo na kami. Mas malaki sa kanya. Nakuha niya na yung pinakamalaki. Sa akin pala yung pinakamaliit. Sa akin yung pinakabunso. Kaya yung iba. Lagyan na natin. Ayan, ito po yung aming lagayan. Ay. Ayan. Ayan, nakatatlo na kami. So, ayan na nga guys. Medyo matagal-tagal na kami nag-iikot-ikot dito sa mga kakahuyan. So, pinuntahan namin kanina. Marami lang kami nakikita yung maliliit. Pero yung malalaki, parang wala na. Sana kaya sila nagsitago guys. Kasi papalapit yung maghunting sa kanila. Sa tinaguan kami. Ayan, simula kanina, 3 pa lang yung nakukuha namin. Hindi na nadagdagan. Marami kami nakikita ang liliit. So, ayan, ayaw na nila magpakita. Ayan guys, ang laking puno. Maganda kasi guys hunting na mga land snail kapag bagong ulan. Kasi basa yung
mga dahon, basa yung lupa. Oh, nagpaparamdam na naman dyan. May parang nambabato guys. Merong ano siguro. Wala tayong kasamang aso boy. Parang may nagbabato sila guys. Kakahuyan na kasi to. Tara na. Parang binabato na kami. Ha? Dito dyan. Parang may nagbabato na dito sa amin guys. Yung alam mo na. Baka makuhaan natin sa camera. Takbo tayo pag nagbilang hong 1, 2, 3. Takbo! Yan. Tag-iisa kaming itak. Tag-iisa. Ikutin natin. Ikutin natin. Diyos niyo, corazon. Ano yung buhay na parang may bumato dyan na lata? Ha? Ha? Parang lata di. Parang lata bagay yung sound. Agoy. May nang titrip sa amin dyan. Yung ano kaya yun? Huwag nyo kaming tatakutin. May dala kaming asin. May dala kaming kalamansi. Budbura namin yung puwet nyo dyan. Budbura namin yung puwet ninyo ng asin. Samahan na rin namin ang bitchin. Ay, wow. Ayan guys, oh. Ganun, oh. Ayan guys, oh. Yan, diba? Ang lalaki. Ayan yun. Ganyan dapat. Dito lang tayo. Huwag na tayong pupunta dun sa Makahoy. Sana all. Ayan. Galing na ako dyan kanina. Sa inyo yan, boss? Sa inyo yan? Wow, yun, lalaki. Ay, laki guys. Nakita nyo? Yun, lalaki. Kita-kita talaga pag kailangan ng flashlight. Ang laki talaga guys. So, ang laki. Ang laki. So, pag tinamaan talaga ng flashlight, kitang-kita talaga. Laki. Ang laki. Ganda. Sabi ko na sa inyo eh. Once may nakita tayong isa, hanapin natin sa mga katabi niyan. Meron yan. Kanina ako dito kanina. Ako talaga. Labo ng aking mata. Boyo. Yan eh. Yan. Laki no? Laki. Oversize. Oversize daw guys. Meron pa? Wow. Ayan oh. Ang galing talaga ang galing ng mata nito. Ang tibay ng mata nito ni baby boy. Yan. Ang laki oh. Ayan. Okay, meron? Meron ka ba? Ayan o. Ayan. Ang laki guys o. Naubo na naman ang Tres Marias. Ang laki. Ang laki-laki. So, ayan guys, nandito na kami. Umuwi na kami dito sa bahay ng aking kapatid. Ayan po yung aming nakuha. Medyo marami din naman. So, ayan, diba? Pwede na itong iluto, guys. Para sa aking pamangkin. Pwede rin naman sa walang sakit. Pwede sa may sakit, pwede sa walang sakit. Sa may hika, guys, yung ginagawa namin, dinadarang lang namin yan. Yung inaano lang namin sa baga. Yun. Tapos ipinapakain namin. Ayan.